Sa hello, no, what's up, YouTube this video? Pag-uusapan nga natin tong tanong lagi sa atin ng mga viewers natin at ng mga customer na na bumibili ng SIM card. So, meron nga daw po silang SIM card na nai-register naman nila. At may nag-text nga daw sa kanila na yung SIM card na daw nila eh hindi pa nga daw nai-register. At i-register daw po bago pa ng signal. So, ang ginawa nga nila eh hindi nga nila pinansin. At after nga ng July 30 at nung pumasok na nga yung August, eh bigla nga daw nawalan ng signal yung iba naman ang sabi nila eh bigla nga daw nawalan ng data hindi na sila makatext at hindi na rin sila makatawag pero nalolo dan so ano nga ba yung nangyari sa sim card nila kuya at yan ngayon sasagutin natin ngayon sa video na to pero bago nga tayo magpatuloy kung hindi ka pa nakapalo at subscribe sa ating youtube channel eh pindutin mo na yan para lagi po kayong updated sa ating mga latest video at simulan na natin eh ang ano nga ba nangyari sa SIM card nila, kuya? Bakit ganon? Eh, sabi nila, eh, na-register naman nila, pero may nag-text sa kanila na SMS o message na nagsasabi na kailangan i-register nila yung SIM card dahil hindi pa nga na-register. Tapos ngayon nga, eh, hindi nga nila yung pinansin. At nung pumasok na nga yung August, eh, bilang nawalan ng signal yung SIM card nila. Yung iba naman, ang nangyari nga, eto nga yung hindi naman ka-text, hindi na makatawag, nawalan ng data, pero nalolodan naman. Ngayon, ang sagot po dyan ay na-deactivate po yung mga SIM card ninyo. Ngayon, ano yung dahilan? Ngayon, ang dahilan po nyan, ito nga po yung hindi nyo kasi na register Ngayon, yung registration na po yan ay halos almost 7 months na nga pong tumatakbo po yan. Ang pinakaunang deadline nga noong April 26. At ang ginawa nga dyan ay extend nga ulit ng tatlong buwan. At ito nga yung July 25, 2023. At after nga ng pangalawang deadline na yan, ay eh, nagbigay pa sila ng limang araw. Para nga sa mga na-deactivate na SIM card, eh para ma-recover nga ninyo o ma register ninyo. At nagtapos nga siya noong July 30, 2023. And after ng July 30, 2023, eh lahat po ng mga SIM card na luma na hindi na-eregister, eh automatic po mawawalan talaga ng signal. Yung iba naman ang nangyari naman sa kanila e eh, nawalan nga ng data pero may signal pa rin. Pero hindi na sila makatext at hindi na rin sila makatawag. At pag sinusubukan nga nilang may register dyan sa SIM registration, e eh, hindi na nga nila may register. Pero so, kapag ganyan po, ang kailangan nyo nga lang dyan gawin, eh magpalit na nga po kayo ng bagong SIM card. So, kaya, ang kailangan nyo nga po dyan gawin, eh, bumili nga po kayo ng bagong SIM card tapos i-register nyo nga po ulit para magkaroon nga po kayo ng bagong number. Ngayon, ang tanong, e eh, kuya paano yan? Wala akong ID kuya. So ngayon kapag wala kang ID o wala kang valid ID, e eh, kumuha po kayo. So kailangan po yun dyan sa SIM Registration. Madami naman pong ID yung tinatanggap nga dyan sa SIM Registration. Ang number one na nga dyan, yung TIN ID, yung voter certificate, yung barangay ID, at iba pa. So kumuha po kayo ng ID kung wala po kayo. Eh, ang na tanong, eh kuya, paano yung old number ko? Kuya, eh, importante yon. Kailangan na kailangan ko talaga yon kuya. So, ang sagot po dyan, eh, hindi nyo na nga po yan magagamit. O, tulad nga po ng sabi sa balita, eh, i-register nyo nga po para hindi mawala yung mga number ninyo o yung mga numero. Dahil nga, eh, after nga ng deadline na yan, eh, wala na ng extension. At final na nga po yan. At i-deactivate -de na nga po yung mga SIM card o yung mga lumang SIM card na hindi na i-register ay eh, na po yung sagot natin just sa mga tanong ng mga viewers natin. At sana nga may tutunan kayo sa video na to. At muli maraming salamat sa inyong panonood. At kita kits tayo sa susunod na episode.